So, hi, nagawa lang ng quick video review for my keyboard. Would not call it unboxing na kasi tagal ko na siyang unbox ng gamit. So, that's it. Let's go. So, this is my keyboard. Ito ang Rakk ang Lite version. It's 10 keyless and RGB programmable, but hindi naman siya sobrang programmable tulad ng Razer and other gaming peripherals. So yung binili ko, meron siyang blue switches o Temo blue, which are linear, tactile and clicky. Amount na try ko yung best ko para ma-click test. Meron din siyang red switches version, yung Temo red. Hindi ko pa natitry yun, kaya mas gusto ko yung blue na pinili. Yung switch din pala na ito is detachable, hot swappable. Kung matrapang ko bumili ng red switches, pwede yung bumili and pull out ko lang yung cap, and then tong cap, and then tong key, yung switch mismo. May puller na kasama tong Rakk para sa cap pati sa switch. Pull out ko lang siya dito, tab siya, pull out, and then hot swappable siya, so plug and play other switches. So itong Rakk meron siyang scroll wheel dito. Pwede siyang for volume pag naka-off ang ilaw na ito. For volume siya sa laptop. Makita nyo man. Ano ba? And then for lighting din. Yan. Brighter or darker hanggang sa mag-off. Itong isang key naman niya is para dun sa Windows key. Pag naglalaro ka or mapipindot mo yung Windows key, pwede mo gamit to. And yung para niya is type C wire na detachable. Yes, this is detachable. Kapag gusto mo lipat, madaling ko saan, pwede naman, mas madali, easy to carry pa kasi it's 10 kilos yan. Mas prefer ko 10 kilos talaga kasi maliit lang yung table ko. Sige.